So guys, gagawa po ako ngayon ng chocolate moron. So guys, gagawa po ako ngayon ng chocolate moron. At ito po yung mga kailangan. Meron po tayong bigas. Meron po tayong pinagiling. Meron po tayong nyug. Pinakudkod. Meron po tayong rikwa o kokwa. Then, meron po tayong star margarine. Tsaka sukal. So, simple lang pang lutuin natin. Meron pa pala tayo itong mani. Lagyan natin ng mani. Ayan, binabalatan pa yung mani. Guys, ngayon, gagawa na po tayo. Gagawa na tayo ngayon. So, trabahoin na natin ang nyug at saka yung bigas. So, ngayon guys, sinati natin ang nyug. Ito ay para sa puti at ito naman ay para sa chocolate. So guys, pigain na natin. Tara. So, ayan guys. Papakuluan. So, ayan guys. Papakuluan muna natin ang gata. Tapos, ilalagay na natin ang puting bigas. So, ngayon guys, lagyan natin ng konting asin. Ayan, asin. Tapos, so, ayan, ilalagay ko naman ng asukal. Tutunawin muna natin yan guys. So, haluin natin. Para matunaw. Pagkatapos, ilagay natin ang star margarine. Ayan. Para matunaw. Ayan. Tutunawin muna natin ang star margarine. Guys, kaya ako nilagyan ng asin pala para hindi siya tamis lang ang nalalasa. So, para maghati ang kanyang lasa, lagyan natin ng asin. Kunting asin. So, ngayon guys, ilalagay namin natin ang giniling na bigas. Ayan. Ilagay natin siya ng paunti-unti. Hindi siya bigla-bigla kasi bubuo siya. Nabubuo. Ayan. Then, haluin natin syempre. A few moments later. So, ayan na guys. Naluto kong puti. So, ngayon gagawa na natin tayo ng chocolate. So, ngayon guys, dinurog na natin ang mani. Ilalagay na natin ito doon sa rikuwa. Sa chocolate. Yan, pagkahaluin natin. Dinhaluan natin ng asukal. So, kaya hinalo natin guys para hindi siya mabuo-buo pag hinalo na natin sa bigas ulit. So, tara guys, samahan nyo na ako. So guys, pakulo ulit tayo ng gata para sa dito na naman sa chocolate. Ayan. Antayin natin ulit na makumulo. So, ayan guys, nilagay ko ng chocolate. So, ilalagay na natin ang star margarine. So, ayan guys, sinalo na natin. Chocolate na siya. So, antayin natin guys, matunaw ang mga buo-buo bago natin ilagay ang bigas ulit. So, ito guys, ilagay na natin ulit ang bigas. Ayan.
konti na lang din. A few moments later. So guys, ito na ang ating chocolate. So ito guys, babalutin na natin ng daon ng saging. So, ayan na. Tara diri. So, ayan na guys. Talian na natin. Yan. Talian na. $2,000 years later. Luto na yung aking chocolate moron. At ito na siya. So, ngayon, titikman na natin to. Titikman na natin to, guys. Thank you for watching.